naman yun, napukawang. Joke lang, madam. Nagpigas ni madam niyo. Basta ako na magkaputa ako. Na? Kagasta ka mo Siguro nag-iti business na alahero. Abay yan. Ibigugol ni ay, dati ngayon namatay. So, ang hindi naginitawid na yung mana. Mamaya, mamamblingan ka dyan. Diyan ka lang. Sige. Ngayon, Oh. ngayong panahon ng COVID na wala. Oo, panahon ng COVID ngayon. Kasi nawala. Nawala. Dahil sa kampanya. Kampanya, oo. Kas pangrigan, magkakampanya ka. Kunyari, kampanya. Oo. Ay, kaya ko nga sa kuwan. Ibig mo sabihin, may itiktiyaban sito. Oo. Ngayon, ipaparinig mo sa kanila yung mga Plataforma. Oo, plataforma mo, agenda mo. Ay, kunyari, magkakampanya ako. Oo, dadawat ka ng maraming buto dito. Oo, maraming buto, karay-wara o. Ngayon, di ba, ang balita ko, nagtaray ka din as politician. Ay, ayaw kong tumaray. Bakit ka ayaw mo tumaray? Agal-al ako, mabalog ako. Nagrigat-gas niya. At ngaya-ngaya nga kwa, kapita nga kwa, politika. Magngangayangay Oo, ka. magngangayangay ako. Kas pangarigan, magngangayangay ka. Ano ang tatakbuhan mong pwesto? Ay, siyempre, busy kapitan. Awan di busy kapitan hingin. Abay, tawan ako ng busy kapitan, tignan mo. Pag presidente, sa kanya akong niya ang isang bansa, may vice president. Oo, vice Ang president. gobernador, kanya ang isang probinsya, vice governor. Oo. Ang mayor, kanya akong niya ang buong bayan, may vice Vice mayor. mayor. Ang kapitan, Akong niya akong isang niya ang barangay. barangay, di ba yung vice captain din? Oo, sige. Nga mo dali tuyo. Panason natin Wala kayo. malasin na. Ikalapan natin, baru may salat. Ang sasanga na ang performance. Kas pangarigan hingin. Kas pangariga. Ako yung taga-Parangmaw. Ay, ikaw ang MC. Oo. Sige, padasin ko. Ngayon tatawagin kita. Sige, iparang mo ako Oo, punta sa sige. likod. Naimbag, kinagasan ni Rabita amin po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Translator ko punta. Basta Miss Universe na ko yan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Lahat. At napayay ko na. At ang tayo iti may isa na nalaing, na anos, nagagal, na sariri. O maya po dumawat, iti... Ha! Sino? Umay tumawat ni support tayo. Pasabatan tayo nga rin apo. Itinabarang ang palakpa. Ay, nabarang ang sipat-sipat. Mati! Sipat-sipat, nagatuta ka mang sipat tilupat, di ba ilimlimtag? Palakpak ko naman para maawatan ng mga taga-Manila. O wait lang ingin, nasaktan ako, dinanog ako ng bakit na silaw. Balisin mo. Balisin ko mamaya, gamutan ko yun. Pasabatan tayo nga rin apo. Tinabarang ang palakpa. Ni Ingin! Salamat ako. Ay, di ko nga nasarakan, nagiti kabagya. Bakit? Di ko nga nasarakan, nagiti padak ng tuto. Gagayang kan kakapsat. Maragsakan ako, nandito kayo na umong lahat, akas malukot na bumubon. Ang dito akong nakatayo, hindi nakaupo. Ang dito ako sa harapan nyo, wala ako sa inyong likuran. Sikang tubo, papigin mo ba? Gagayon kan kakapsat, maragsakan na, nga dato'y kayo nga na umong nga na tipon-tipon, akas na rupot na bunubong. Kaya basal? Alam to yun na itinumutibiyang, mo may naipakita itinasayaan, kung pagsayaatan, ititumugal may sa. Garot kagayon kan kakapsat, daw ako kung tinanalay nga ayat kung suportayo. Kano siya tukot, mapagasatan kat agbalay gia. Makikita yo, na kita pambantay nga nagnangataw, ipabuldusor kao! Among da kita nga pambantay ingin. Sarapan natin yan sa mga bagyaw. Taigapur ko sa baybay, sa lahat ng mga isda, sila naman ang pupunta dito, tayo naman ang lalangoy. Dyan. Mayak mang. At saka
ang mga kalsadang nakikita nyo yan, ipaarado ko! Aguran! Bakit mo paparado yung kalsada? Ang ganda-ganda ng kalsada. Mula Carmen hanggang dito. Maganda, espalto. Bakit mo Susukatan ko ng ispaltong pagkatsikat para dayo sa padalis ng mga batang sa Rimulyaw. At ang mga street light na nakikita nyo yan, ipaidlop ko! Bakit mo ipapaidab? Susukutan ko ng street light ay ang Christmas light para araw-araw Pasko. Wow! At ang mga taltalunin nyo at saka bangbangkagin yung dagdaga, ipasiminto ko at para may pagbilagan kayo ng irik at mais. Sandali. Diyan ako makikipag-riri sa'yo. Bakit? Kasi managbangkag din yung tatay Oo, ko. manalon din ang tatay ko. Bakit mo naman ipapasiminto yung bangbangkagin namin? Hindi na kami makakabulan ng irik. Eh, may hero naman kayo, di doon kayo magtanim para mamalayo kayo sa layos. At ang lahat ng mga babae, ipon-ipunin ko, umungin ko yan, tapos ilakay ko sa isang isla. Talaga? Oo. Umungin na Lahat kami. kayo, umungin ko, ilalagay ko sa isang isla. Oo, di kasama ko daw. Oo, para mga bakla lang ang magnumar. Kadjarod na kayong kakapsat, daw-dawa ito kitinananay. Ngayat yaw, makaalak ito San Antonio, di may isang puto, may isang puto di San Jose, may isang puto di Salvacion, no magtitipunan, dakay na butaw. Apay ka buto nga. Amo may dapat ibaga butos. Puto in general day jayon. Buto. Kada sakto di agbalay ge, aming tungakid daw yo, uki. Wow! Bakit cookie? Okay, ginanong ko yung namay ko, approve. Dapat ingin. Pinto. Okay. Eh, Bisaya ako, day. Kaya okay. Okay, okay daw. Ganon kami kayaman. Alam mo, day, pag wala kaming ginagawa, day, ginagawa namin sungka ang mga diamond namin. Ay, wow! Ano ba yung rama? Kasi suda niya. Kasi suda ko eh. Tatay. Palibot ulo, ngayon ganak baba, at balitok na. Madam Dory, tato'y lang kumama na di pamanam. Yan yung butterfly with no sisig. Tuwa kung sa, ngilaw. Ilaw. Nagatungaw ito, nagkapo Manila, ngilaw pa. Ang dami mong dadalhin galing sa Maynila, madam, langaw pa. Kita may nag-cute. Yan ay yung kaingin. Mamaya mawala yan. Na? Isasalganiingin yan. Ngayon, nangabak ka. Ay, ganito. Nagkakape ako ng umaga pagkatapos ng butuhan. Di syempre, nakatugaw ako ng ganyan sa may ano namin, tiris na. Nagkakape ako, hindi pa truko pa. Tapos, sumangkot yung pamangkin ko. Tita, tita! Palalo ka, number one, kunana. Nangabak ka ka Oo, tapos sa sobrang ragsak ko naman, nakalimutan ko magchinilas, tumalay ako sa eskwelahan. Sa may presentaw. Oo, doon sa pinagbutusan, tumanaw ako sa tawang ganon, number one ako sulit! Ay! Nangabak ka daw! Nangabak ka! Saan? Nangay. May sa butos ko. Ano, hindi na pa nagbutos, awan butos ko. Ako rin kalingan. Nalpas aji nga butos mo na karangay. Hindi ko nag-alutudak ni babain ko. Nagdumog akong ganyan, umuwi ako sa bahay, nag-impake ako, binalkot ko, inmalita ko lahat ng mga bago ko, lahat ng mga gamit ko. Pumunta ako ng Manila. Pumunta ka ng Manila? Oo. Saan kayo sila, madam? Sa Taguig. Ay, sa Taguig. Oh, malapit din kami dun sa Taguig. Oh, Taguig. Oo. Di ba Taguig tapos Tagug, Tagag. Magkakabagyan yan. Taguig, gugag. Tapos malapit doon sa, di ba? May sa tabi ng mall, may Taguig, Tagug, Tagag, Kigang, gano'n. Magkakatabi yun. Ngayon, pumunta ka ng Manila. Oo, pumunta ako ng Manila. Anong sinakyan mo? Siyempre, yung malaking sasakyan yung bus. Hindi po ang tawag daw. Ano? Bus. Ay, bus. Oo, tapos yung pangalan ng bus na yun is yung Paputok, Palibang, Paputok. Paputok palibang nga. Yung malaking sasakyan, yung bus na Paputok. Saan? 5 star. Oh, ayun, 5 star. Tapos sa harap niya may nakapalkat na nakapalkat yung Cubao, sabing gano'n. Ingin, ang panagbasa noon, Cubao. Ay, Cubao, oo. Tapos, siyempre, pinara kong ganyan. Sumarding naman siya, di umakyat na ako, umupo ako sa harap. Pagka upo ko sa harap, may lumapit sa akin, lalaki na, yung doktor na hindi alam ang gamot, yung nakadamit ng buraw. Doktor na hindi alam ang gamot nga. Oo, yun. Hindi konduktor. Oo, yung konduktor. konduktor. Tapos, lumapit ka siya sa akin. Saan ka po? Sabi niya. Dito ako, nakatugaw ko lang.
Tapos may nilabas siya maliit na papel. Ticket. O ayun, ticket. Tapos, abot, abot. Binutas-butas na yung maliit na papel. Tapos inabot sa akin. Tapos nung inabot ko naman ganyan, pinagsasawan ko, inungtan ko yung doktor na Bakit mo naman inungtan? paano ko makikita yung pamasahe ko? Pinabot-abutan naman yung ticket ko. Hindi, kaya niya nilustulusukan yung ticket mo. Doon mo makikita yung pamasahe mo. Kaya naman pala, inabot ko yung sa Maribo. Tapos, sinuklian na ako. Tapos, ayan, biyahe na kami. Tapos, nakatulog ako ng mga ilang oras. Tapos, madam, kubaw na po, sabi. Wow. Hindi syempre, ay nakastigayang iti kubaw suleng. Yan, nitsura na. Kakas na kubaw mo lang Tapos, kasigang ti kubaw, nagdadaktal nga bulding. Ang building nga di ingay. Nakadijay. Building ang tawag doon, building. Ay, building. Dahil building. Siyempre, naghanap ako, nagtanong-tanong ako. May nakasalubong ako, nakadamit ng puti, yung security guard. Tapos, chief boss manager, saan po banda ito? Sabi ko. Ay, bakit? Ilocano ka? Windsor, hindi Ilocano ako. Nagpapada ka, nagsisasaluyot ko na. Di kwan sir, yung banda dato, pula ko ta. Dito, ganito, nang payapay ti si Kati, nagbati nga lugan yung kalapag-ong. Hindi yung pag-ong ingay. Ano Ang yun? tawag doon, taxi. Ayun, taxi. Tapos, impasakay niya ako doon. Intulot na ako doon sa Taguig. Sa Taguig ka din. Tapos, sinanap ko si Mando. Si Mandaw. Yung katsat ko. Tapos, nagbukas yung, ganun pala ang bahay nila Mando. Ang laki ng gate. Talaga, mayaman. Mayaman. Tapos, yung gate nila may nakapalkat pa na butunes. Hindi yung putulis. Ano yung? Ingay. Ang tawag doon, doorbell. Ay, doorbell. Kaya, nung pinindot ko yung doorbell, ding-dong, kunan, ay, malas, hindi to ang bahay nila Mando. Bahay nila Marian Rivera to, kako. Ay! Ang apurkit ding-dong di uni na dajay doorbell. Balay da Marian Riberan. Haan! Ding-dong lang na talaga. Taiso talaga di uni na. Kaya naman pala, naglukat, tatarwangan. Andyan po si Mando, kako. Wala, umayas ka, kunada. Ay, napaitama nagtikasan, pag kumakita ni Mando, kunak magnagigit ti kalsada niya. Nakakita ti puunti mangga, nakadugtod, yan ti padirta. Siyempre, kinarabas ko, inuli ko. Tapos, timpak na ako dun sa paraangan. Sandali, may gamu-gamu pumasok sa mata ko. Yes! Sige. Yes ka nun? No! Kaya nga, antay-yes ka mo. Inurumon mo na ako Awanin. Sige. Tapos, nung nakadano na ako sa paraangan nila, nagabulan kami yung aso tsaka security. Yung may asaw, may security pa. Anong breed ng asaw? Bullshit. Bakit may breed ng bullshit? Anak ng pitbull tsaka shih tzu, di bullshit. Tapos nagtakbuhan, nakikinaman kami nga kanta. Nakikinaman niyo? Hoy, kuna namin niya. Si security! Si aso, hindi pa aw-aw, kuna naman na. Si aso! Si security, nakikinaman kami nga talo, hindi pa nadalang bawat didaldal ka. Si security! Si aso, hindi pa nadalang kagat-subot ka. Si aso! Si security, hindi pa tinanong ko, aray kuna na. Si security! Si aso, hindi pa kinugtalak na galangan. Si aso! Si security. Nilito-lito na ka na Maulawang ka na, maulaw ka nga. tata. Ayun, nagtumaan na, tinggalot at ima. Impol na daw naman yung kalsadan. Tata. Eksakto nga tumadura, ay nasinardengan naman ti purong mabanaw. Na nakumaw ka. Ay natamuta anak-nak di balay, making balay di nga dakkel. Kabayan niya tila mama iday. Ay nakakasalukin, suot-suot ko madalito yung alas, di inang ko nga magagatang di piriyaan nga nakababad ti kalamansay. Bantarang So nakumas. matamuta anak na di making balay ijay. Inya patak tinagdakkel nga kamarin. Hanga ka marin aja. Nga di jay. Warehouse. Di jay warehouse. Tapos, talo na kita kidnapper. Kunadakin niya. Ipapatubos ka namin kunadakin niya. Kunada. Nene, nakatipantubos niya ng tatabukin niya. Kakasi lang agwiwiting ni tatang ko. Tutupatog-tupay si kaninang ko kuna. Ni Juan Tanlong Altawan, titak mo na palubusan lang. Huwag niya nga nangyari. Kung papakawalan ka namin, baka magsumbong ka kunada. Kaya papatayin ka na lang namin kunada. Hindi ka ako patayin na kaningay. Sir, bago niyo ako patayin kuna, pwede mag-request kuna. Kinarabit ko nga radyo. Sa radyo Well, anong gusto mo kunada? Sir, chooks to go, kuna ka. Talaga nag-request ka magtimanaw. Well, hindi ko, matay lang ko, di pilyo, di kap-kap ng kakao. Napalabas ni 30 minutos, naglukat at warehouse. Ni datan data may sakit dapper, bi na data ni chunganaw. At apay kaabay na nga bunal. Anan mo tayo bunal. Ni ito, maat data ni chunganaw, op, kunana. Anak ka sana? Op, kunana. Opo. Lahat ng gagawin mo sa lechon manok, gagawin din namin sa'yo. Kunana. Naikot ka sa ano ngay, di mangantanta ko na. Nagpanunutak tinaunal. Idi kwan, no datay payak kunak tikatag. Ay nalit akin naman namin takyag ka. Oo, lilipatin nila talaga. No ginugpo kunak tanalasan, ay napiltaan ng damal. Oo, pipiltakin na talaga na. No dahil kudil ti manok kunak,
ay nakula ni tandak mga kalatukak. Ako namawa namin ako din mau. Eh, di minulong nila nga kasta datalit yun manok, tinalyaw ko, mula gatan dapat, ay nakanga angaw da gito'y kuna. Oh. Itinaprusa di barukong ti manok. Inaprusa damo ti barukong ko, ay naapaw, sakpayak pa nga matay, agi masakpay. Wala. Eh, di kwan pinatayot ko talit yun manok. Oh. Ay ko pinatayot da mal. Oh. Eh, di pinapugit ko talit yun manok, pinapugit da mal. Pinagtatak na talit yun manok, pinagtatala mal. Alin na. Inungap ko di payak ti manok. Oh. Inungap damo dati takyak ka, ay na, kung bati pengpendat ang litan. Wala tatalungan daw ang pagdigdi ko sa. Eh, di kwan, inaamok ko di kilikili ti manok. Inaamok damo dami kami kita kilikili kala, wala na nagpangnum di ba sa akin napal. Oh. Kasla lalo mabayabas na na. Oh. Eh, di tinilpa-dilpatak di kilikili ti manok. Oh. Tinilpa-dilpatak na mo di kilikili. Linungas ko kasi natalimudaw. Ay, one down. Hindi kwan. Ay, natalimutan ka raw. Pinagtatak pa, iniinot ko nga pinagkatalit yung manaw. Oh. Iniinot ako nga pinagka. Ah. Iniinot ko nga hindi sujilit yung manaw. Wow. Apan bakit ito pa ka? Kaka mga manaw. Hindi pinagtatak kilit yung manaw. Oh. Pinagtatalamal. Inungap ko yung lupot yung manaw. Oh. Inungap na mo dati lumpaw. Oh. Ay nasa pa rumurumtab dati kurat yung silang ka. Oh! At akurat daw. Magmagan. Yeah. Hindi pa impadalan ko di tamudok di silang ti manaw. Impadalan na mo di kakurkuran ng tamudok. Napnutak dinilpatak kiba. Ay natin dinilpatak ang kiba na. Eh di ba dinilpatak di silang ti manok. Dinilpatak na mo di silang ka. Oh. Ilang Linang oras ko manaw? kalimutan. Oh, 2-0. May sana. Ay, may sana. Pinapugiit ko di lechon manaw. Oh. Pinapugiit nak mal. Ikimol ti manok kada rating na. Wow. Kinuyot ko ang kastas ako inipatan. Kunana. Oray, adaw ni na. Ata. Kunana. Kunana. Hindi pinagpugitak mo na kasta ka awa mo muting taubot ka. Yatadakin niya nga. Dahil mo tukak tinakita na. Oh. Hindi kwan, pinapugiit ko nga nalang ginitsyon manok, pinapugiit tak mga nalaing. Oh. Hindi kwan, sinusup-susup ko ni Kimbol di manok. Oh. Baka susupon mo ti ubot ko, kulang tinmaray. Ay, ano nga sinusup na upumaw? Well, sika kaya mo sumusup ti ubot di bakla. Ay, urawan, magkailan ka. Ay, nakabulo sa. Ay, nag-like ka nga talaga. Ginamit mo ti utak mo. Wow. Mamaya, garod. Nga nga tayingin mo, diretsyo na ato yung tanong sudan to damdaman. Kita Kaya pa, kita na tunas. Kaya pa. Sige, damdama ka ano ba sinapot ang pahinga na kami lang ni Ingen. Ang subli kami apo damdama. Ayan, adapay apo ti may tatlong nga panagparang may. So, nga kay pa apo gawawin, adapay ti third set mo ni Ingen. Thank you.